Inday. Sa mga suging tigpaminaw sa programang mga gapnod sa kinabuhi. Good morning to all the listener of your program Standard of Your Life. Itago na ko sa pangalang Marivic. Just give it my name, Marivic. Sa may Alpha Homes, Matina, Aplaya. I'm here in Alpha Homes, Matina, Aplaya, Ninyo na ko. I am married. Kay Arnel. In the name of my husband, Arnel. Kami duha kabuk mga anak. We have two children. Usa ka laki ug usa ka bae. My daughter is very handsome. One daughter and one son. Tungod sa kapait sa panahon. Because a very difficult weather. Panahon, pait. Panahon, weather. Ni abroad ko. I go to sa nasod Qatar. I go to the Middle East. Qatar. Qatar City. Dili mo yun si Arnel sa akong mga balak. Arnel is not convinced, because I don't know. I don't know why. Apan mi padayon gihapon ko sa akong laraw nga But I makalarga. force everything I say will be used against me. Apan ang akong pagpamugos nga mo abroad. Dito na nagsugod. Ato milabayng Valentine's Day. Because of my aggressive to go to other places, I remember. And this is the story. And the other year, the time of Valentine's Day. Maugad to'y sinugdanan sa mga gapnod sa akong kinabuhi. And this is the starting of the stagnant of my life. Ug ingon ani ang nahitabo. And this is what happened. Itong mga anak, kung kung biya ka din eh. Dili magod pang, inani mo. Kani ako pagpanarbaw sa gawas pang. Dili naman kaya kuha ni nga sariling intention pang. Ha? Lagi. Unya, kung dirira ko, o sa may mong trabaho diri. Sige, kananang sa dagat, mga kwarta lang ka, utulog ka ng na magpapanday diha. Wala ba yung panday? Wagit, mayo ka og septic tank, wala ba yung kwan, plumber, di ba yung plumber? Ha? Di ka baluoy na itong mga anak ko. Biyaan niyo man. Naman namin ni Mami. Mami! Ay, may biyahe, Mami! Mami.
Nawawala si Jennifer. Ano pag mami-mami siya kayo? Wala ba tayo mga kwarta pobre na makaayot ha? Mami, mami, yamang ka, mami. Alam pag mami-mami siya? Mami, ayaw ni Daddy, mami. Jin, Junjun. Ayaw. O, Junjun, kikalibangan para magka-Junjun. Junjun, sige. Tanawa. Tanawa. Ako na ba makahipos ano mong mamuha? Junjun, yun na lang yung kwan odlots tuka Junjun, oh. Sige lang. Nga, di ka maluyan. Anong lakaw na ta? Diyan dito tas mga pato kay mamulabog na ilang. Palagistoryahan na ni Mami, tara na. Igi, uy. Pintik na po na mamuni mo pa. Dali. Oh. Padayan na juga. Di lagi juga mapugngan ni mo pang. Usama ko sa mata diri. Tara mo na itong TV, oh. Katong mo ng karahan ba? Aparador, panahon. Ha? Imong, oh. Gusto ko flat screen TV. Gusto ko aircon. Kapoy na kasi pa itong ice diya sa one ice flat para mabugna lang na itong kwarto. So, din na sugoon ko yung mga dong, palit ice dong. Okay naman na sa kuha. Sige na daw istorya, anak. Mukuha na ko. Mulakaw na ko. Sige, okay. Masaman mo, hatod ka sa airport o dirira ka? Siyempre, hatod ka eh. Ay, kung palibre pa masahe ha, kaya kung mamasay, tama rin ba ang yun eh? Napalilay mo hatod ni mo. Tara. Mga anak, pag-ilis na mo, hatod na to si mama sa airport. Yay! Yay! Tatay, ikaw sa mga ibubuan niya. Kita ni Mami. Ay, may tutuyit diri, mami, ha? Tutuyit, o katong buwan, katong. Atay mo niyo maligo sa kamil, mami. Ayunit ka na naat. Maliya na ba tayo yung ko masaingan na? Awag din. Dito, dito sa sinan. Mga bata, ha? Pantayin na kita ng pagsalig. Ako na ba yung gihatag ni mo, ha? Makasalig ka. Di ka pagsigit kiat-kiat din, mag-igat-igat din. Daka na ba kay kong mga amigo ka? Ang una na ba dyan mo tintali mo, kalang si Alan Gatan. Ha? Sunod si Biniboy. Kakay kang mga kanya, kalang sila, to kagwa na minaw na sila diha. Dili lagi mami. Ay kabala ka kay akong side na pugod rin samtang magtigong pug ko para payo na ko itong panimalay. Mayo, kung maunay mo ng plano, ha? Kana ako pagpaningkamot, os muna ko. Ha? Para ni sa to ang tanan. Sige ma'am, ayo-ayo man kay Ha? Wala kagitawad ng signboard sa aeroplano, oh. pag-amping dito ha. Ikaw pag-amping diri. Oh, sige, ihag na ninyo yung mami. Kabulakaw ninyo mami. Maghilak, hindi ko kailangan ng blakaw nga na maghilak, ha? Junjun, ay kulis mo at panignaw ni As. Si Junjun, ay natuog mo. Ano mo din anak? Mamali ko. Sinuruyan mo kuning bataan mo ng like now. Jinjin, din na Jinjin. Jinjin. Ma, pag-amping dito ma'am ha. Ma'am, mahal kayo ka na mo ma'am. Pag-amping mo diri. 20 minutes before takeoff, sitting here at the airport lounge, reminiscing all the good times. You're going and I'm staying, but was a tremendously happy love affair. It's about to end in tragedy. It's me. You
Jinjin, manawag ka tayo mama waran, ha? Yung ibig-ibig tayo si Nenet, pe! Matawag lagi ito ni Saad to, tawag to karon, ha? Oh. Speaking of the devil, tawag. The angel, eh. Tawag din ni mama. Tayo lang, ha? Hello? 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 Mang! Kumusta na naman diya, Mang? Mang! Okay lang mi, Mang. Ang mga bata diri o gusto ka istoryaon. Kumusta na ako sa mga balatayan nga lang bitayo ito mga dawa niya? Pagtaro mo na. Taka naman kayo. Katong imong kuhan ba, classmate ni si RB mo to. Okay, niya ako mga bata niya. Asa malistoryahan ako mga bata, bigay gimingor, yung kay kung mga bata. Hello, hello, Ma. Ay, John, saman, ha? Ay, Memsi. Ay, na si Lula-Lula niya ang kuhan ng mga Barbie doll, John, ha? Opa, Memsi. Very good. Palitin na lang ko itong Superman, Memsi, ha? Oh, lalaki gina ni bataan ni. Lalaki gina kakayo. Palitan tago sa mo Superman. Ganahan ko Superman, Memsi kay Bugdo. Adik siya. Ikaw ba? Kung ano kahit kang mataak ka, ha? Ay, ako na po, Ay, oo, saman. Saman na yung mga chinchin. Ilama! Ha? Palitin ko ako tungkuhan, mami. Barbie doll, ma. Ah, Barbie doll. Palalaan ka na kung Barbie doll niya, ha? Sino naman kaya akong panguyapan? Tumboy mo siguro ni bataan, eh? Tumboy ka, Jinjit? Ha? Dili mo, oy! Hello. Hello. Hello, Mang. Oh, okay lang. Ano na ilo magadiya? Hello, Mang. Ano na ilo magadiya? Ah, nakailaing ka istorya? Ha? Ulay. Ayaw ko kayo na ba? Kawalaw ba ako nga? Maluyan na ba na yun kang nagaya makita diha? Mang, wala lagi. Ikaw, nasad ka ba? Imo na po. Ayun yung mga na Arnel, ha? Kaya ako lagi may maglakot ti mo, Arnel. Basta na yung kama. Nakaroon kayo mga rabo din kasi kamang-kamang na ko. Ha? Wala lagi. Nakaroon kayo kamil din eh. Ayun ko ka na ba? Mulis ko ang mga kamil din eh. Mang, wala lagi. Mang, promise. Nagpadala na ko kwarta diha. Nagpadala na ko kwan. 20 mil. Gipayo na ko tong atok, Mang. Mayo. Sunod ugma, magpadala na po ko kwan. 30 mil. Bang, makalaom ka. Ipaayos na ko ning balay na to. Para pag uli mo, nindot na ang atong pugaran sa itong paghigugma. Kana. Nagpadala ka na ko kwarta, Arnel. Kay Pang, kay kwan pang ha ka lang. Magpahit ka multicam. Ay, salamat kayo. Para sakyan nyo ng mga bata. Dili na mo magsigisakay ng imong motor. Okay, Mang. Mang, thank you kay Mang. I love you, Mang. I love you to. Sige na, kakitawag na ko sa kukuan. Among rabo. Sa tadripad, pwede grabihan ka dripad. Uy, ito kamigo, kaya na ka ng DJ niya. It's perfect. Ano si DJ Pai. Kanawa, magsigal pa may 5 sa aircon. Alam nga, limuot pa po ganyan yung sulog. Set the parts. Kaya ko may... lami, agin ng libre, oy.
Di kita kayo pangaon ba sa libre ba? Tawag yung parts ba? Ay, hindi dala mo ko naman dali. Parts! Ano yung nagkanindot sa mga kinabuhi kay pensionado kong ka. Pero itag kapoy nagisiksat og bahal nila nalusit. Ay, tama juga parts. Lambi kaya eh. Pagkurog padalan sa kasawa ba, pero tirada na ko diha. Tungaon ako na ako hapak na ko dito sa atop, hapak na ko sa mong banggira. Dahil sa ako gamay, di at least, balag mag-sting-sating ta, ay makita ako sa away ni Kulin, ha? Wow, kinasakto, tsaka kinapat! At ako kilahila si mga part. Kaya maluya ka ni kay puti niya, sinita. Luya day ka ni part. Ay na tali ha, kay graduate at ang gana, part, tinataan na. Pagkaon sa mga pwede malasikan course, part. Ayaw graduate kay kato kong amigo. Amo tumadayon to siyang kasal, dagan mga itong babae ito. Oh, ikaw ko. Kaya na pagtawagan ako. Apple! Pag-instansya ng dripart. Ayaw ka ni sa tanaw short o maong pinapuok. Pinakawgal part. Kamigos biniboy nagnanga part. Huwag ka ng isda nga mihangla. Apple? Hi! Apple, akong amigo day. Kani pensionado ni Paul. Hi, Kuya! Muli ginatawag ang biyudong buhi. Ay, ayaw, pati ang asawa pa. Mo, kani biyudong buhi, kibuhi mo na masawa. Arnel ay. Hi, Kuya! Apple de ay. Mantay pa ng kuya, sakit masang rayo mata. Sige, ito may resin mo ha. Ano lang, Arnel na lang. Arnel. Pwede ba? Likod sa. Mabuha na yung short eh, katulugon man na ko. Kailangan magod, Kuya. Trabaho ba? Mo ba? Kasi gusto niyo mo. Allergy straight? Sige, Kuya, na kay Ay, tea. Iced tea. Part ako ni bahala order ani part. Ikaw ni Jami, hindi ha. Hindi na ba't kipa kinarte na part. Ibulaga natin yung polis. Maningot naman eh ang kauban. Paingon na kaya istorya ko driba. Nanay uya polis part pero nabulag na sila. Walang pabor kay Kastauron. Mau ba? Sige. Pag-order ko tulog ka chicharo bulaklak para kayo ko hapon. Sige ko ni bahala dito. Apple, gusto ba din mo kuhan? Antonio Margarito nga ilim nun? Sige. Pwede. Pwede ba ka matapad din sa kong kilid? Magtapo lang ka, sure. Basig na yung masuko. Di wala. O, ikaw ba? Ano ba't anak? Baluya juga, di ba? Sige, likod. Mel, Saan? ang cellphone, nagsigring, oh. Tulog na. Sige, di na nga. Excuse lang ha. Kung Hello? Hello, sama mga nalaki na diya. Sama mga laki na kayo. Ay, disco sa barangay, oy. Disko sa barangay, ha? Gusto nga, layo na kayo na itong buwan sa barangay, layo na kayo na itong balay na sa barangay. Nagot kayo, okay tulog, isabak yung disco sa barangay. O, ay ko ka na, baby, pag-sure diya. Dala. Hello. Part, palistig budot part para matuo nga nag-disco. Palistig budot sa tugtog para mingon nga nag-disco sa barangay. Hello. Pasang tayo ka mo, ha? Disco lagi sa barangay lagi. Sa barangay, sa matungol na nga, malaki kang kalit. Oh, paminaw mo, budot sa ring tugtog. Sa magyod ni Arnel. Sa mukha magigaway, pabakangan tulugon ngay ko. Madunggan sa mga bata, magsitaging ani, kabalo nga negatibo kayo na sa mga anak nato. Patay ka, na magiging kasbalay ka. Natugani ko, saba gani kayo na, so batoon ko na ilang disco niya para maundang na, so man, gusto niyo mo mag-wild ko dire? Ayaw. Basta may disco, mag-wild ko rin. Maong yun. So man, batoon ko na para sturbo kayo na eh. Ang mga bata gani, kung kuha na nilang soundproof ako na ilang kwarto para di may sturbo. Ay, saan pa din ang ilang kwarto niya para dili sa mga para pag inigtulog nila. Ayahay.
Mo gani, para ayos gyud. Istoryahan ko na sa kapitan ng mga reklamo ko ning sig padiskol rin sa barangay nga Saba ngayon di tagatulog. Lagi ka ha? Lagi, sa gusto maawayon ako na sa kapitan ng mga. Na ikaw super ka talaga. Mo gani akong ingon mo. Amo kayo. Sige, karing magkakayo. Sige, tama na. Ngingig ka. Na, kung maglago doon na. Pirmi na lang na ba? Chichi, magkakayo. Sige na, bye-bye. Love you. I love you. Ay, si Kusuko na ako. Gikapoy na ba ko dali ako yung tulog. Kalibanga pa ko. Samo. Ya, katulong na kay para ma-upload. Sige na, sorry na good kayo, good. Sige, pasaylo na tika. Ikaw po. Sige na. Bye ka. Bye-bye. Katulong na kay para kuha na yang ay nakadiya. Bye-bye. Bye, ang sarap ba? Bay, bakit din nato? Bay, kaskawa ninyo ba? Hindi magkubod sa skin ba? Ito ba patutsugan po Diyos ba? Sige, balik na dapat. Sorry kayo, may 500 do. Ay, okay, kaya sa mapapabunot pa ta. Ayaw na, DJ Pai. Grabe, DJ Pai. Okay lang ka na, Apple? Okay na ko, Nel. Asa man ka ron? Ikaw, asa man? Ikaw ba? Ako'y bahala. Oo na gid ni. Ibayong ka, ako'y bahala. Grabe, diretso man dayon. Baka kay kung pitaka o di mabali akong pitakas ka baga ba? Papi lang po na. Ano ba? Papel ka na ba? Kita. Ano? Papel. Sus. Kadribi, puti ya gini mo eh. Maluya medyo ko yung hanyang tsura ba? Dugay na na yung short yung maong. Dadasad. Gusto ka kunis-kunison ko na. Yalis na to nagbagoog na. Sure, gusto yung magbago. Gusto ko nagbagoog. Okay mo kanin mo. So, okay lang. Basta isdanin mo. Sige. Naghanan niya, ha? Kadribi. Ano ba nagilabay na atong nahuhugas siya. Basig mo na isugay na hugas. Kadribi ka ba? Tingog ba? Tagahanan din ka matingog. Maling lagan ka pag-estigaw. Tingog ba? Silent mode kayo. Okay. Happy Valentine's Day mga anak. Happy Valentine's Day, Papi! Happy Valentine's Day, Pa! Papi, Daddy! Daddy na lang. Daddy! Si ano ninyo, inyong Tita Apple ninyo. Tita Apple! Alala ko sa puti Tita Apple! Ay, bebe! No? Hindi ka makakaal. Hindi namin na siya dire. Runner ni siya si Tita Apple ni Daddy! Ako na yung pagtag ni! Kung sabihin mo, anak ko. Mga anak, tayo mo sigsaba sa inyong mami, ha? Kaya di, gusto mo nga mag-away mo sa inyong mami? Daddy! Oh, dili mo magsaba-saba, ha? Dili mag-dinner si Tita Apple para sabay sa tuwa, okay?
1,000 mo, niya, palag pa mo. Dili na, Daddy! No, Daddy! Ikaw pa, Jinjin! Mahudin! Sige na. Ato na mo dito sa inyong kwarto ka, ha? Sige. Ya, kira ka? Apple? Okay na po. Muta ka na mag-shampoo eh. Manulog na ta. Excited na kayo. Kung Valentine's Day, di kayo masiro. Apple. Isa man, Arnel. Chuy! Ay, sa ibi na mga dyan, Chuy! Ay, nakawala ni Sexina na. Pila ba ba na? Hindi na kasi bangag dili ba? Nakabangag na yun, girl. Isa man, ah. Nagkaroon ng Isa. pabulgan, Chuy! Asa to kung I speak that slow ko na kumatan. Agay! Da. Nabaan mo na ka, Chuy! Utak na ba iya? Arnel. Apple. Salang! Habe! Oh, Unsa kini? oh, Unsa kini? Maribik? Sige sa. Ikaw kinsa ka! Sige sa, Teka. Unsa kini? Arnel! Kaya ba ba yung kwarto? Sabi yan, kinsa ka! Dito! Kinsa ka! Ikaw, sige ka muna. Kaya sawa! Sige! Kulit ako ninyo! Kulit ako ninyo! Ay, baboy ka, Arnel! Kulit ako ninyo! Ha? Ako, wala ko sala! Isabang ko! Arnel! Ako, kasaylo ako ninyo! Arnel! Dalo ko sa langit? Ha? Sige! Sige! Dala ko sa langit! Arnel! Kisa ka to, babae! Kisa ka to! Isa ka! Ayaw! Ikaw mas kamatayan! Ayaw ko tala! Ayaw ko tala! Kisa ka to, babae! Ayaw ko kamatayan! Ayaw ko dala! Ayaw ko dala! Ayan yung mata, eh! Ayaw! Ayaw ko kamatayan! Agay! Kisa ka to, babae! May mga Kastila! Pahingo na din eh! Humuta! Kula ko sa... Arnel! Mauna! Muna, magpasakpan, magpinala na yun! Ha? Mauli yung style ninyo mga laki! Magpasakpan kayo sa inyong asawa! Ano may kawalan na babae, magpapambuang Ako si Iron Man! Ako si Iron Man! Udagan ko dito, mag-brief na lang ko! Silihan! Ako si Iron Man! Mauna! Magpasakpan! Magpapambuang na yun! Ay, kapuyang istorya, eh! Style sa mga lalaki, no? Pagmasakpan. Muna nagpapaango-ango na yun. Naglagot ko na lang dahil nasakpan na, ligya pa mo angkon. Akong ipadoktor si Arnela, panmatod sa doktor, wam daw siya sakit. Pero di na lang nakubiklon kay basing madayunan. Nang hitabo, wala na lang ko nibalik og abroad sa Qatar para mabantayan ako kung bana. Inuuna mo siya napundar pero
Di na ko gusto basig ikaduhang balik na ko mabungkag na among pamilya. Mo nang dinhin na lang ko sa Pilipinas na narbaho, kalisod kong long distance mo. At least din mabantayan ako kung bana nga di naging siya magkiat-kiat. Dengan salamat ug Happy Valentine's Day na lang. Kininyo suwat magtatampo. Marivic.